Hi guys, good morning. Welcome back to my channel at Inday Amli HK. Akong i-share ni guys ang noontime view sa location gikan namo diri. Muni makita sa among ubos. Nice kay na. Muni katong gi-share na kog hapon, i-share na ko ron na udto. Muni makita na to diri. Beauty of nature. Nice kayo. Ito sa pikas bungtod. Kadtong nag-trail me dito sa Luyo Dapit. Nara dito ang Central. Kana sa ubos makita mao na siya ang sa Happy Valley. Dut kaayo. Taas na kayong adlaw. Pero bugnaw kaayo. Basta autumn ingon ani ang weather diri. Bisan nagsigang adlaw bugnaw kaayo. Nice kay no. The beauty of nature lies in the city. Na ko naman gi-share katong gabi gani. Na di asal ang pikas. Dito ra luyo ato mi nag-trail. Bapaw anang kuan dito ang Wong Nai Chonggap Road dito. Sa luyo dihang dapita. Kana anhaon na sa nako na next week. Di sa aron. Dito kay guys. Ang mga building naglinya dito sa bukid pero bugnaw kay dirang dapita. See? Sa ubos. Nice kaayo. How I wish I'm the owner of one of the flat. Sa pangarap lang. Who knows? Someday, somehow. Diba? There's a big difference between a wish and a dream. O, diba? Nice kayo. Nya, balhin ko diri sa pikas. Sa pikas bintana. Masa di makita dito? Di lang jud makita dito ang usang building nga among giadtuan. Katong sa Parkview, di na ko makita diri. Oh. See? Na. Abot dito. Managiingon. Pwede mo ngangkon? Sa tanan ninyong makita, ako'y tag-iya na. Taman maabot sa inyong pananaw, ako'y tag-iya na. Ako'y video di ako'y tag-iya. Diba? Naingon sa pangarap lang. No. Hindi masamang mangarap. Makarating, diba? Because as I said, there's a difference between a dream and a wish. When you have the wish, you have to wait. Someday it will fall into your hands. But when you have a dream, yun, gagawa ka ng paraan. You make way. You have to make a move to make happen your dream. But when you have to wish, how I wish it will come. But when you have to make a dream, I will make it because I dream to make it happen. That? Okay, thank you for watching. I'm just sharing you the beauty of the nature when noontime in Hong Kong. May makita ka diri. Thank you for watching at Inday Amli HK, and please don't forget to subscribe. Thank you. Bye-bye.